It's already 4:39. I will be heading to Sabah. The fish. Bogor to Calabanga, widening na talaga hindi. Kaso may poste pa sa ano. Yung mga kaya ng widening ta. Yung mga poste sa kahaw. Di ba pinapakara yung poste? Yan ang na-anticipate ng DPWH. Na dapat yung talagang future dancing ka, yung mga poste niya na nagkaperangis na naputong, natumbak ang bagyo, dapat yan ang dapat tubutan naman. Tugtog ka. Yan ay This is Calabanga. We're here now at the Calabanga Market. Yan, Bagsakan Center. At person section. Before we proceed to our bathing fishing site. Ganda na ano yung boy. magiging pangalan po. Mayong ka lang namang guyay. Around 6. Sabi ko na. Andito na kami. Ayun pa yan. Dami oh. Diles. Yeah. We're here now at Sabah. Ang ganda naman yun, no? Pointed na pointed, no? Yeah. Just a 30-minute ride. And here's the San Miguel Bay at Sabang, Calabanga. That's for me, beginner. Di lang kita sa ano salay-salay lang po ako. How to fish.
papaon mo kami. Papaon kami. Diyan na daw. Tapos, sabod. Tapos, ang ano mo, pag maapong ka, ano ha? Huwag ka na eh. Ano mo siya, agad lang kaya. Tapos, ini kakapatan mo nila oh. Ini kakapatan mo ni. Bubukas mo yan. Ini kakapatan mo ni. Open yan. Okay. Tanganin pag apon mo, wilo siya. Marog yan oh. Ay. Marog yan oh. Dapat minus sa bitan. Kailiman mo ang apon naman naman. Saka may larabag. Tapos sarap siya. Bubutong-butongan mo na siya. Itaan mo na siya. Ratsang ka bubutongan niya. For the fish. Already catch my first fish. Ito po ang, ano yan? Yan ka. Parang ano ba ito? Dupit. Kanduli? No, kanduli, dupit. Yes. Yes. Alatyam lang po ito. Baka makabutis po. Ayan. Ayan na. Ayan na kaya. Nasingitan lang. Da, ako matanggal. Baka masabitang ka. Okay. Kapote. Parang pagtanggal. May ano ka ini, may baka madali ka kang ano ka ni. Diba? Ganun pa sila dyan. Ayan po. First catch of the day. Picture lang sa ko. Makasarot na kami ni Kuya Pete. Ayan o. Ayan.